Hey, what's up mga boss, manang araw sa lahat. So yun, meron palang nag-PM sa atin. Sir, kung pakicontent naman po, kung papipiliin ka hybrid or pure gas, saan mas reliable? Thank you. So, I don't know kung saang lugar to si boss. Ayan, so hindi ko alam yung place niya kasi hindi ko naman natanong. At ito lang na masasabi ko mga boss, when it comes hybrid at sa gas engine or kumbaga engine alone, kasi ang hybrid is composed of internal combustion engine and motor, ayan, yung nagda-drive. Pero may klase-klase kasi ng hybrid, ayan, lalo na sa Toyota, Suzuki, ayan, so iba-iba yung klase ng hybrid niyan mga boss. For example, sa Suzuki, ang hybrid ng Suzuki is, ang dinadrive lang niyan is yung alternator para hindi mahirapan yung engine when it comes sa maraming load. Ayan, so nagagaanan yung engine, yun yung hybrid ng Suzuki. I don't know kung may na-release na ba sila na hybrid talaga na same ng Toyota. Ang Toyota kasi is may electric motor talaga siya. Pinalaman doon sa transmission or transaxle ng ating sasakyan. So when it comes naman sa ibang unit, ayan, sa tawag natin ito, sa Nissan, may tinatawag sila na Nissan e-Power. Yung e-Power ng Nissan is napakalaki ng motor noon. Dalawa ang motor ng Nissan. So, isa yung nag-generate ng malakas na kuryente at isa ring motor na nag-generate ng power para ma-distribute doon sa drive wheels. So, hindi na tayo pupunta dyan, baka sumakit yung ulo ninyo. So, doon tayo sa kumbaga hybrid at saka sa gas engine alone. Ayan. Ikumpara natin yung dalawa, para sa akin, depende sa country. For example, nasa Pilipinas kayo, kapag ang hybrid na vehicle nagka-problema, so hindi pa lahat ng mekaniko maalam sa hybrid. So, doon ka talaga sa kasa or sa dealer, di ba? So, medyo hassle kung nasa malayo kang lugar. Where else, kung sa gas engine naman, marami ng marunong, marami ng pwedeng gumawa, kaya hindi ka magiging hassle in the future kapag nasiraan ka mga boss. Pero when it comes sa reliability, lalo na kapag Toyota hybrid talaga mga boss, ay yun, napaka goods, napaka reliable talaga mga boss yung mga Prius dito. Ayan. Tapos ang mga hybrid engine din mga boss, yung makina niyan, hindi siya batak or hindi siya gastado. Ayan. Kasi kumbaga napaka light lang ng trabaho niya kasi merong nag-a-assist sa kanya, which is yung hybrid motor. Ayan, kasi may battery yan para ma-drive yung hybrid motor. Pero yun nga, depende sa hybrid sa nasabi ko kanina. At ito pa mga boss, ang hybrid talaga is low cost when it comes sa engine maintenance. At saka dahil hybrid siya, syempre given na yun ang matipid talaga sa gasolina dahil mayroon siyang electric power. At the same time mga boss, ang hybrid din, malaki din ang kumbaga contribution niya about sa ating environment. Kasi nga, the lesser na mag-andar yung engine, kasi may times na tinitik charge lang ng electric motor yung takbo mo, so ibig sabihin mas lesser yung emission na nailalabas ng engine kasi nga nakapatay siya minsan. So medyo environmental friendly siya. Pero ikukumpara mo mga boss, yung tipid mo sa gas, yung environmental friendly, yung low cost na kumbaga maintenance ng hybrid engine, kung isumada mo yan mga boss, is bawi lang yan. Bakit? Kapag nagpalit ka ng battery niyan, napakamahal. Tapos yung labor is hindi rin biro, napakamahal rin pati dito sa Japan. Kaya kung nasa Pilipinas ka, maybe kung marami kang pera, walang problema, bumili ka ng hybrid, walang problema. Pero kapag first vehicle mo tapos tight yung budget mo, be wise, doon ka na lang sa gas or diesel engine para safe mga boss, at marami din ang pwedeng gumawa. Kasi nga yung hybrid, meron yang high voltage. So hindi mo basta-basta yan gagalawin kasi nga pwede kang madisgrasya mga boss. So yun nga, nag-advise lang ako sa inyo mga boss para mabigyan ko kayo ng linaw. At the same time, mag-guide ko rin kayo sa tamang mga units na inyong bibilhin para hindi sayang yung pera, at the same time, maligaya kayo. So yan lang ang sagot ko sa question ni boss. Thanks for watching. God bless a lot. Pakishare ng video natin. God bless. See you at the next video.